i-starts eh. Anya ti may tulong na lay ka. Pang pasikil tapos na plaster dahil abel ken. Dama asosasyon nyo ti Abel dito yan. Tanagil yan dito yaw. Oh. Ay adan yung hanunay nga aktibo si barangay. Kawayan. Bahala na mo sa ron sa amo basta may lalanang nga maanay dagiti nga pilar. Nagitawang pagyanan titil-tilarnan, balbalaydan. Dito yung omega bird. Dati ito muna nga proseso na mo talaga na po. Huwag mo asa dyan, Miranda. Naku na pidin mo. Imposible nag-agbiag pa dyan. Anya. Ano mo, kaya dyan ang laki akatimtim at Miranda. Mo tinakita na kinakaroon may dinasama sila. O mga lumiran na rin kaya. Nabelang ang kayatan sa Lumiran ba? ay, ang pay ko man dali ko, di jay tayo pa ikas jay tayo tayo focus da pay dali. Nayay red nga dali kinuha na kantayan. Tapos si Metron to nung alpas mother. 180 plus. Imposible. Sinigurado kung awanting makasurot ka niya. Di. Nagbalin ay mamin siya magsubli-subli that means tong nagbalik tumanay ng redet. Pata niya na lagi ti kastin ni Aditi Manila. Kita ko na po. Kumangisin ka dapat yun pa mangyarang yoda. Nakawala. Ikaw gumata. Ayos level yun eh. Boss, ang mga problema kay mga layo ni Miranda. Di ka tumapagod mo. Matakas ka. Bigla ka lang. Mas kasyak tibagi. Sigurado nakakaasya. Bukan na umaris. Tayo di ka. Titima ko na nga gilokot. Tiyaya. Turay na. Awagat mo domino. Tamang pinag-itimang pinakamakay. Hindi ka na kami. Kamay din. Iwakas ka sa Tiga sumamay sa ayaw kaya. Ikit binasan. Nalakalang data. Kainat ka lang nga. Kang may sa sigurado ay masana ano ni boss. Arumbong na tirahan yung magpatilungan. Ng biyo porwan. Siya kundi magkamo ko nakman. Bagay, bislak bagay! Bagay! Bislak!
dito sa nursery. Ano na yung maganda? Lasierto, drama, gayang din ganyan. Ah, gibos may busin dola aldawin. Webe. Ulan. Alin? Okay, ko lang di po ni Dayangin. Kahit anong flavored coffee nakalagay, 3-in-1 and 3+1 flavored coffee. Original, caramel, cappuccino, latte, mocha. Kaya dapat magpadala ng maraming entries para mas lumaki ang tsansa ninyong manalo. Hello. 401. 401. Okay, ma'am. Thank you. Nalaman dito yun. Oo nga. No, dahil agi subo dito. Goron. Goron. Yeso dahil trabaho na dito. Ay, ako. Ano nga, baby? Madalas naman, ano ito ang nakagumot. 2 hours na nakatrabaho ko talaga naman. Mabigat. Sa bali pagtrabaho na nagtrabaho na. Wala nang mamalod. Mamalda ti ba uninda? Kasi maluwang ako na siya. Pada ikam laeng padas na laeng orang yosen nanto. Kaya na der. Nagpapadati bilang Basta plain. First name mo dyan na mo na. siya naman to. Ay, natigito. Basta turok lokal kami. Ito ginarati dito po. Ako pala galing na reading so data gisog subo. Kuya, yalaan talaga tin eh. Step na. Nagano talaga ti steps na oh. Muy ko katirupan. Ako makita na nila isa kaya. Hindi na nakaliligya yun. Hindi lang to ko. Kaya na der. Kaya dito po yung video na eh. Kailangan pero
Ito. Isang pala. Tapos, Kaya mother, kabul ka man. Oh, ito the evidence nga ni nanang kaya muna nasida pa lagi. So ako pinuka nga pa na may deta di linyak ti negosyo. Iko man deta taddan to mapakakitaan. mali. Ay, pero wholesale. Lagi outlet ko kada jay Bigan Public Market. Ay, oo. Parte di dyan mo. Jay Kasi nagdalas na arami doon, nakikita mga customer. Magaduga ang mga proseso mo. Pwede di kayo pila kapitulyo, di nga to. Mother. Trainings tinatatenderak nga may panggap ti kapital awahan. Awan. Hanak nga nagkukot. Eh, gararami kayo. Di ka di dyan. When na ayan da ko, Pero as bigyan dahan. bakit meten siguro, wala na tayo pa yan. Per yard lang ka daw ka, para makita.